Quarters ng PNP, AFP at 4 na bahay nasunog sa Bontoc Mountain Province. Naritong report. Naging malawak ang naitalang sunog sa Barangay Poblasyon, Bontoc Mountain Province. Ayon sa BFP, nagmula umano ang sunog sa sleeping quarter ng PNP na umabot sa quarter ng AFP officers. 4 na bahay rin ang nadamay sa sunog. 2 rito ang totally damaged at 2 naman ang partially damaged. Yung mga structure doon is composed of light materials. Tapos magkakadikit pa po yung mga bahay doon. Kaya yun po, madaling kumalat po yung apoy. Tapos yung papunta po doon, mahirap puntahan kasi medyo iskinita po yung mga daanan. Mag-alas 11 ng gabi nang umusbong ang sunog. May aktibidad daw noon ang PNP personnel sa ibang building, kaya walang tao sa kanilang sleeping quarter. May 3 AFP personnel naman daw na natutulog sa kanilang quarter, pero mabuti na lamang at agad silang nakalabas bago lumaki ang apoy. Nakalabas din ang mga residente sa kanilang mga bahay. Buti na lang ganilang nakita din yung apoy kaya maaga din po silang evacuate. Kasama ring natupok ng apoy ang mga baril, bala at mga personal na kagamitan ng mga pulis at sundalo. Wala namang naitalang nasugatan o nasawi sa insidente. Mag-conduct ng inventory ng mga equipment o baka kasi may mga government properties na natunog. So we have to identify that for our appropriate action. Patuloy pa rin iniimbestigahan ng Bontoc Fire Station ang sanhi at danyos ng sunog. Joan Punsoy, Balita Amyanan.